Magandang oras muli mga kadulang, welcome sa ating Dulang Ilocano channel. Tayo ay magluluto ng dynamite lumpia na pinalamanan ng karne ng kambing. Subaybayan po ninyo ang ating video mula sa simula hanggang sa matapos ang ating palabas. Naimas na ito ay Dulang Ilocano channel, your kakwentuhan and food adventure channel. narito po ngayon ang ating mga sangkap para sa dynamite lumpia. Karaniwan po na ginagamit sa dynamite lumpia ay karne po ng baka o kaya karne po ng baboy. Pero tayo po ay gagamit ng karne ng kambing. Yan, okay? Yung pong puro laman po yan. Hindi po natin isinama o isinali yung pong balat ng kambing. Sapagkat yung pong balat makunat o kaya'y matigas. Ito po yung ating sili. Yan, napansin po ninyo. Yung ating siling haba ay pinutulan na po natin para maging pantay po yung kanilang mga sukat. Yan, pati po yung tangkay, pintulan na rin po natin sapagkat hindi naman natin kakainin yung tangkay ano? Parang kumbaga para magbukalang dynamite. Okay, may mitsa. Yan. Okay? Lumpia wrapper. Yan, pwede rin po yung puti. Pero dilaw po yung ating nabili. Kailangan po natin ng bawang, luya, sibuyas. Lalagyan din po natin ng keso, paminta, suka, at asin. Gagamit din po tayo ng mantika para po sa ating pagpiprito. Okay, ngayon simulan na po natin ang paghahanda at pagluluto sa ating dynamite lumpia na ang palaman ay karne ng kambing. Paghalo-haloin na po natin ang ating rekado. Ang sibuyas na pula, ang luya na pinatad, at ang bawang. Yan. Halo-halo na po sila dyan. Parang kilawin, ano? And then, lagyan natin ng paminta. Para maging mabango ang ating sangkap. Lagyan po natin ng kaunting sukang Iloco. Yan, para may karikit po na asin. And then, lagyan po natin ng asin. Kaunti lamang po sapagkat meron po tayong keso. Baka mapalat naman hindi po natin magustuhan ang lasa. Ngayon, haluin po natin ito. Yan, parang kilawin. Ito, pwede nang kainin to Yan, haluin po natin to. Doon. Kilawin talaga Tapos kapag nilagyan mo po ng sili, pwede na. Pero ang gagawin po natin ay dynamite lumpia. Yan. Para maiba naman po, ano? Yan. Okay. Ngayon, ito po ay igigisa po natin. Sige, tara, samay ka lang. Painitin po natin ang kawali bago po natin lagyan ng mantika. Kaya kapag hindi po natin pinainit po ito, mag-i-stuck o kaya didikit po ang ating niluluto. Ayan, mainit na po yan. Yan, lagyan natin ng mantika. Yan, siguro nasa 4 na kutsara na yun. Okay, mainit na Sa pagigisa po natin, nasa high heat po. Para mabilis. Okay. Yan. Kaya po natin i-spread nito muna. O kaya iginisa muna itong ating karne
para matiyak po natin na maluto po hanggang sa loob. Halo-halo. Ayan, pusang magsasabaw po ito eh. Kita nyo oh. Napatuyo lamang po natin yan. Yung po karne ng kambing masabaw. Kahit hindi mo lagyan ng tubig, medyo mabawasan ng konti ang sabaw. Ayan. Okay, lasa nito. Ewan ko kung may nag-upload na sa YouTube nito. Wala ko makita eh. Okay. Gisa po natin ito hanggang sa magbawas lamang po yung kanyang kanyang sabaw. Ayan. Kanina kilawin, ngayon sisig na. Pang tampulots. Okay. Bango. Okay, pwede na. Yan, abunin po natin. Dito na. At bahagyang papalamigin lamang po natin to. Kailangan palamigin po natin ng konti para hindi pumapasok ang ating daliri sa paggawa po ng dynamite lumpia. Yan. Yun. Okay. Ngayon, sa paggawa po natin ng lumpia, ito po yung keso po natin at ang siling haba. Unahin po natin na ilagay ang keso. Yan. Bakit inuuna po natin ang keso? Sapagkat bubulwak po ang keso kapag ito po ay piniprito. At tapos papalamanan po natin yan mamaya. Yan. Yung iba, papalamanan muna tapos lalagyan ng keso. Yung experience po namin ay ginawa po namin yon, pero hindi po maganda yung resulta. Nagkakalat po yung keso, nasusunog, kaya nagiging mapait ang ating dynamite lumpia. Okay, so ganito po yung proseso po natin. Yan. Simple lamang po ito. Okay, kaunti lamang itong ating itong ating gagawin sapagkat kumbaga experiment lamang itong ating ginagawa. Yan. Oh. Lagyan ng keso. Ayan. Yung mga pinutol natin, hindi naman masasayang yun eh. Pwede po nating ihalo sa mga iba pang putahe o kaya ihalo po natin sa sa sukang pinakurat. Ayan. Actually, hindi masyado maanghang tong sili ito po natin. Pag bibili po kayo sa palengke, tatanungin nyo lamang po kung yung kanilang sili ay maanghang o hindi, sapagkat sasabihin naman nila eh. Okay? Yan. Ito hindi masyado maanghang. Yun, keso. Okay. Yan, handa na. Ngayon, sa ating pagbabalot. Yan. Yan, lalagyan natin ng karne. Dito natin. Tabi natin yan. Ganito po yan. Para maganda po yung pagkakabalot, dito, tinutupi ko muna sa gilid. Yan. And then, lalagyan po natin ng karne ng kambing. Yan. Pwede na sigurong kamayin. Hindi na mainit eh. Yan. Yan. Pwede nyo na pong kamayin kung ano.
Basta at siguraduhin po ninyong malinis ang kamay sa paghahawak po ng pagkain. Okay. Yun. So, iro-roll na po natin. Yan. Dahan-dahan. Medyo i-diin lamang po natin. And then, ito. Tupuin uli po natin. Yan, para pantay. Tapos tubig para dumikit. Yan yung ating dynamite. Okay, lagyan natin doon. O, isa pa para sa ating demonstration. O, ito paulit-ulit lamang. Yan. Lagay natin. Okay na. Then, tupuin uli po natin sa kabilang gilid. And then, i-roll po ulit natin. Rolyo. Tapos, isabay po natin na tupuin ulit sa gilid. Yan. Para maganda at pantay po yung ating pagkakagawa at kaya pagkakarolyo sa ating dynamite lumpia. Gusto ko pantay kaya kuminsan titignan po natin sa magkaliwang gilid yan, no? So, para presentable. Tapos tubig. Oh. Okay. Yun. Handa na. Yan. Handa na. Ipiprito na po natin itong ating ginawang dynamite lumpia. Tara. Okay. So, mainit na po itong kawali. At lalagyan na po natin ng mantika. Ayan. Okay na yan. Painitin po natin ang mantika. Yan, wag masyadong mainit sapagkat maaari pong masunog ang ating wrapper. Yan, nasa low to medium heat po tayo sa apoy. Okay, tingnan po natin kung mainit na po itong ating mantika, ang ating thermometer. So, hindi pa. Yan, kita nyo? Medyo kumukulo na rin, oh. Yan, konti pa. Yan, low to medium heat lang po yung ating apoy. Kaya mas maganda sa medium. Okay na. Ngayon, magpiprito na po tayo. Isa-isa. Yan. Mas maganda po kung lubog na lubog sa mantika itong ating lumpia. Para pantay po yung kanyang pagkakaluto. Yan. Hintayin lamang po natin ito na mag golden brown at lumutong po yung ating wrapper. Tignan nyo, gumanda ng kulay. Okay. Ahungin na po natin.
Ayan. Yan. Kailangan patayo itong ating lumpia para yung excess oil ay madrain. Wala po tayong tissue kaya ito muna. Ang gamit po natin ay aluminum foil. Okay. Next batch. Ganun po ulit. Pero ito po ulit natin hanggang sa mag golden brown. Yun. Ano bang naiisip nyo na luto pag sa kambing? Diba kalimitan, kaldereta, adobo, lechon, kilawin, pinapaitan, ano pa yung luto? Pero tignan po natin kung maaaring maging masarap ng ating dynamite lumpia. Nagamit po natin ang karne po ng kambing. Okay? Para may iba naman tayo. Yan sa aking video. Meron po tayong na-i-upload na spicy goat meat. Pwede nyo pong i-search sa ating Dulang Ilocano channel. Okay. Pwede na. Kunin na po natin. Isa-isa. Yun, tara. At sentensya na po natin itong ating dynamite lumpia na may palaman na karne ng mek-mek. Heto na mga kababayan, ang ating dynamite lumpia. Heto na. Luto na po itong ating dynamite lumpia na pinalamanan ng karne ng kambing. Malutong. Okay, tignan natin. Mainit. Mainit-init. Focus mo. Focus. Ayan yung cheese tumutulo. Okay, tignan po natin. Sige. Ngayon, may sausawan po tayo. Ano naman po to? Mayonnaise at ketchup. Pero subukan po natin ng
Tulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.